guys, may 1/2 kilo ako dito na ground pork. Ito. Kasi magluto ako ng pancit molo. This is a fresh ground pork. So, first and foremost, lagyan natin ng finely chopped garlic. Ayan. Tapos mix lang natin siya. Tapos lagyan natin siya ng chive or ginatawag niya kusay. I-mix lang natin. Tapos nga ground pork. For today's video is about pancit molo recipe. Ganito pala ang the best sa pagluto ng pancit molo. So, tuturuan ko kamo tudloan ta kamo kung paano maging pancit molo ha. Kaya taga Iloilo City ako. Kaya ang pancit molo nag-originate lang na sa Iloilo City tapos naglakta sa bulog kalibutan. Nagpisahan ini sa may mga Chinese sa amon dito sa molo. Taon na ta. May lugar sila magluto sa wonton. So, yung pancit molo, isa namin siya na kahamot. Pagkatapos, mabutang kita sa black pepper. So, we put black pepper, then mix it. And right after, we'll put sugar. Then mix it. Then we'll put umami seasoning. Then mix it. We will crack egg here. And pagkatapos, halo-haloin lang itong dalawang itlog. Something like this. I-mix natin ang itlog sa aton nga ground pork. Simula na sa guys, no? Naglagay po tayo ng tubig. Ayan. Ilagay ang breast chicken. Then we're going to boil this. Then, ilagay rin ang shrimps. Tapos, then, boil it. Paglagay tayo ng magic sarap dito, no? Ayan. Lagyan natin dito. Then, maglagay lang tayo ng konting asin. Then remaining sugar. Yeah. That's it. I have here a molo siomai wrapper. So we're going to wrap our sample. This is our mixture ground pork. Then we're gonna wrap it. I will teach you how to wrap the siomai. This one. You're gonna wrap this. Do it like that. Then press. You press this one. Ganun lang. Then set aside lang.
Ayun. Rodrigo ko lang sa gimbutang king set aside natin. So ito na guys, i-set aside natin yung shrimp. Ito na. Ayan. Ayan, amo na yung mga kapasyon, ang ako na yung mga molo balls. So, lagi mo kita molo balls sa Manikaduro, no? Shout out sa ako na nga mga friends ay pamahaw ko ni Subong sa mga basketball referees kaya technical officials. Tapos, ito na yung manok na boil natin. Sa shred natin. Bulan lang nato ng unod dyan, no? Shred like this. Ilagay ito sa pancit molo mamaya. Ayan. Toss it aside. Ito na. Yun. And we have here the shrimp, boiled shrimp. And what are we going to do is we cut this shrimp. Yes. Na guys, yung shrimp natin. Nakat na po to. Next, ang gagawin ay ito. Piron tayo nito. Tapos, shred lang. Sakon lang isa. Yes guys, shred lang. Damo gid man kay gaawas na ibuinanta. Tapos matanan na di na kay pugaon tani kuno ng shrimp ang iyang seal. Pugaon man ato siya. Tangan sa tubig. Tapos pugaon. Sarap.
Tangan natin tubig additional. Simple ka. Tapos aking pugat naton ni Blaw. Ang ini siya butang naton dili. Kasabay. Tapos ang water stock naton na chicken and shrimp ilagay dito. I-transfer natin sa bako sa rodlan. Kagtakloban lang. Kagpabukan lang. Dagan pa natin ng sabaw. Pagkatapos, we'll add shred chicken. Then the shrimp. Tapos takpan natin. Kagtabukalan and boil it. Paglagay po tayo ng rupina patis. We have rupina patis. Ayan. Pagkatapos ng rupina patis, maglagay tayo ng black pepper. Ayan. So, naglagay po tayo ng black pepper. Tapos takpan lang. Like after we'll put the shrimp. Yes. Tapos gayon lang, stir it. Maglagay tayo ng magic sarap seasoning. Then lugayon lang. Then we put sugar, a little of sugar. Right after, we're going to put our molo balls. Ilalagay natin yung molo balls natin. Ayan. Ayan, so do not stir it. Kung hindi mo sa paglugayon, pabayaan lang maglutaw ang molo balls. Takluban ta. Para sa maluto. Babay raha ron siya. Ito na yung ating pancit molo mga langga. Tutok man ang pinaisabaw. Sarap po. Luto na po yung ating pancit molo. That's it.